Welcome to Viva España! Ayan na ang D-Cream. Matamis-tamis na maalat-alat. Akala nga niya nakikita dito. Ano pa? Hi naman kayo, Gina. All bells mga ninang! Ayan! Nakikita nyo naman ang aking kapaligiran! Welcome to Viva España! Kamusta naman kayo dyan mga bakla? Hi! Alam niyo ba, pangarap ko talaga mag-account ng lagi. Ayan, kung nakikita nyo po ako sa pinakamagaling sa accounting. Mamaya makikilala pa natin ang mga miyembro na sa kabaklaan. Wait lang, natatawa ako. Ayan, nakikita nyo naman, ang dali ng trapiko sa Espanya. Marang pa konti-konting habagat. Ano nangyayari? Ano, sabay nagkakar. So, kamusta naman mga bakla? Busog na busog ako sa kinain namin. Yeah, love that. Ano mo yun? Rombab. Romantic baboy. Ayan, nakikita nyo ang isa sa mga landmark dito sa University Belt. Ang mini-stop Noval ay sarado, pansamantala. Charot, di ko alam kung pansamantala o permanente na. At kami po ay papunta ngayon sa Milk Tea ng Bayan. D-Cream. Sana bukas. Ayan, all of... Ay, may effect. Oh, charot. Oh, sarado. Ay, hindi. Bukas. Congratulations. Ang sarado yung Clyde's. Yung bread shop. Bread shop. Ayan na ang D-Cream. Namiss ko to, shit. Saan tayo? LRT. O, tikman mo na Golden Sun mo. Wait lang. Ikaw ang mag-judge ng Golden Sun. I-explain mo sa kanila ang lasa. Wait, guys. Oh, kilala niyo ba to? Oh, tayo. Kuya RJ. Ay, wala nang gilid. Wala mo pa rin. Charot. Akala ko halamanan na. Anong lasa? Matamis-tamis na maalat-alat. Matamis naman at alat. Alat. Parang dami ko nalalang gano'n. Punta tayong FEU, doon tayo duman. Punta tayong recto. Oh my God guys, John Ken. Bukas ang John Ken. Nanginginig ako. Ayun, namiss ko ang John Ken. Pero kumain kasi ako. Oo, dati. Hindi tayo kumain nung nag-inom tayo sa best friend natin. Pero... Shoot. Sis, bawasan mo sis ang kartinon. Ano nga yung ganong Mercedes ba yun? Alam. Ay, yung logo. Oo. Mercedes-Benz. Sandria Lee. Napagupit ako dyan dati. Senior high school. Graduation picture namin. Kasi nga kinabukasan, graduation. Bakla, hindi ko alam si baklahan. Day before graduation. Nakain na. Turo. Sarado na. Nakita, adi si bakla, gora dyan. Bakla, di na ako nagtanong kung magkano. Basta lang ako naupo. Tapos papagupit po, ganito ganyan. Bakla, siningili ako 250. Bakla, gupit 250. Tapos ang pangat ng gupit. Sino nagupit? Babae? Lalaki? Lalaki. Siyon. Bakla, dismaya ako. Mahal nga eh. Oh, kamusta naman ang mga taga-tek? Mga jowa kong taga-tek. Hello naman siya. Mga jowa, tari, ilan kayo? 32.
Ang pangit. Ang pangit talaga dito. Alam nyo na. Ayan na, andito na tayo sa Moraita. What's up naman sa mga ano dyan, mga kabisyo natin? Tara na, Lerna. Gusto ko tuloy ang bros. True. Ako naman may nakasawi sa jeep isang beses. Si bakla. Umubo. Eh, syempre may plema yun. Shoot! Ah, di na. Si bakla biglang dumura, naka-face mask. Eh, di nangyari na punta sa face mask yung plema niya. Kadiri. Binura? As in yung may gawan pa talaga siya sa may paint tayo. Gago. Ayun na, papasok na kami. Ay, wala akong dalang ID. Ay, bakla, 25. Bakla, panay bariya ano niya. Ito 5 piso ah. Ayan sila mga bakla. Hindi lang, wait lang. 10 years. After 10 years. Kung may makita namin yung dalawang miyembro ng mga sangkabaklaan. Depende natin. So guys, mamaya hindi nila alam na kasama ako. Ito surprise. Surprise guest. Sila nag-book. Dalawa lang dapat si Pat tsaka yung kasama niya. Si Tom. Dito kami sa Cloud9. Live. Ayan, nakita niyo na ako. Dito kami sa Cloud9. Tataas na kami. Gago sila iba to. Hindi mo nakita. Marshall, hindi mo nakita. Nakakasama kami kanina. Akala nga niya nakita mo siya. Sabi ko, sino ba? Sorry. Hindi ko makaitsura. Dito. Sino ba yun? Sino yun? Nakahabad naman. Alam nyo? Yeah. Fresh lang. Thank you. Hope, hope. Uy. Yummers, kain tayo ah. So yan guys, pataas na kami. Hi mga ninang! Hi! Hi! Oh my God! Ano mo na to? Putang ina. Ang bag. Pabit-bet! Gagon, parang naglakad na lang din tayo. Oh.
Okay lang ako. Pause mo na lang. Gabo na ako. Tutangin na! Gabo Okay lang ba mahawak? Gabo, tutangin na. Uy, sino ba yung nagkalo? Uy, Ba't pala ako nauna, no? ay, bakit? Sino po po kami ng magkalo? Ano ako? Naninigas na yung pakot. Wala pa nga sa gitna. Uy, di naman ako. Ayoko na. Pwede pa bumalik. Patangin na. Ay! Gogo! At nandito kami sa finish line. Mga bakla, kaway! Woo! Shit! Le! Hi, mami yung. Hi! Ano pa? Nakatuyot ng laway ka. Alabang sa Manila ngayon. Ano ba? Bagong ligo si Bakla. Galing pang Taytayan. So, ayan. Agenda po natin today. Kikitain natin ang mga mga Prezi Wumps, mga Genie Dabs. After 1 year and counting. Ayan, makikita na ulit natin sila. Ayan, nagpapapressure lang ako sandali. Tapos, on the way na daw sila, dadaanan ako. So, yun. See you later, mga ninang. Ayan, sa mga Genie Dabs. Pag-hi naman kayo, mga Genie Dabs. Hello! Natatakot ako. Mga walang buhok mo eh. Ano rockstar? Genie Dabs, Meg. Sige, kaya mo. Huwag ka kasi kung saan tumitingin, lumiko ka Basta muna. drivers with Makikialam lovers. pa kasi sa kwentuhan sa likor. Sorry, ngayon lang kami nagkita. In 4 years. In 4 years. Natalo pati ako sa nilalaro. Tama na. Go. Abi. Hindi ka makatay makin ang automatic. Pag mo lang, hit mo lang. Sabi ka naman din. Hello po sa ating famous TikToker, Riz. Mika. Yummers, try tayo ah. Oy, gitna kayo. Every day I'm gonna do the things that say let's love each other, find the best of us through love.
Rico.